Good afternoon. Ngayong araw, magluluto ako ng sautee. May chicken and broccoli and sweet corn. Minced garlic. Pwede ring balatan ito. Hindi sinasayang itong stem ng broccoli. Binabalatan ng ganito. Masarap ito eh. Hindi lang yung bulaklak ang sinasali. Pag tayo nagluluto ng broccoli, kung stir fry or anong tawag doon? Sautee, yung ginigisa lang ba? Then you can slice it like this. Yung gusto nyo na hiwa. Like this. Okay? Ito yung sweet corn. Pwedeng hindi na hinihiwa to, pero pwede ring hiwain. Ako most times, karamihan hinihiwa ko to eh, ng ganito. Isa lang. I just cut them in half, like that. There. Okay? Ito, ginigisa ko na. May bawang yun at may paminta na buo. Tapos nilagyan ko na ng asin. Sa hulian nilalagay ang sibuyas sa ganito na sautee. The chicken is half cooked, so I put in the vegetables. And then I will cover it, tatakpan ko para maluto. Pag almost done, malapit nang maluto, ilalagay ko na yung arena at yung flour, tsaka yung chop suey mix. And then the onions. Last na ilalagay ko ang onions. Abangan lang!
Malapit nang maluto. So, ilalagay ko ito. Onion. Okay, ito na ang finished product. Thank you for watching. Subscribe to my videos. Welcome to my channel. Good day.